Ngayong araw, sirang tulay sa siyudad San Fernando, Pampanga, pinangangambahang magdulot ng disgrasya sa mga residente at motorista. Third phase ng Kutkut flyover sa Angeles City, sinimulan na ng DPWH. Pagtataas ng presyo ng mga raw materials, idinadaing ng mga magkakabaong sa Santo Tomas, Pampanga. At Luwan Cafe sa Bacolor, patok na food trip destination ng mga kabalet at turista. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Nababahala po ngayon ang ilang mga residente at motorista sa Barangay Panipuan, siyudad ng San Fernando, Pampanga, dahil nasisira na ang isang tulay na madalas nilang daanan. Ayon naman po sa City Engineering Office, wala raw dapat ipangambasa ngayon ang mga dumadaan pero aminado silang kailangan na nitong maisaayos. May exclusive report si JM De Jesus. Ika-9 ng Agosto na mag-post ng concerned citizen na si Jerry Pingol hinggil sa sirang bahagi ng Tablante Bridge sa Barangay Panipuan City of San Fernando, Pampanga. Pangamba ni Pingol na baka magdulot ng aksidente at disgrasya sa mga residente at motorista na sabing tulay. Sinang-ayon na naman ito ng ilan sa kanya mga kabarangay at maging ng mga netizen at sinabing dapat aksyonan na ang problema upang hindi mauwi sa malaking aberya. Dahil dito tinungo ng CLTV News ang Tablante Bridge sa Barangay Panipuan. Aming napag-alaman mula sa ilang opisyalis ng barangay na naintibre na ito sa City Engineering Office ng San Fernando. Kumuha kami ng formal letter sa City Engineer para pang-inspection ito. Actually, may na-receive na po yung letter at pinalawan pa rin po ni Conservative yan para magawa ng kaukulang action itong problema natin sa tulay na ito. Inabutan ng CLTV News na nagsasagawa ng inspeksyon ang ilang tauhan ng city government ng San Fernando sa tulay. Hindi naman natin agad-agad magiging mahina yan, pero habang nahuhukay yung ilalim yan, lalong nagkakaroon ng damage yung structure. Paliwanag ni Engineer Ernesto Bernabe, bagamat hindi pa ito delikado sa ngayon, ay kailangan na umunong agapan at ayusin kaagad ang Tablante Bridge. Nakikipag-ugnayan na umunong ang mga lokal na pamahalaan sa Department of Public Works and Highways upang mapag-usapan ang nararapat na solusyon. Okay pa yan, kasi tinignan ko na, nakita ko na, medyo stable pa yung pinakatuloy natin. Saka nakatayo pa yung abutment natin, yung under natin structure. Ang ano lang, nagkakaroon nga ng butas yung ilalim at na iskaw yung konti-konti, buti na lang mahina pa yung tubig. Nasa baba pa yung tubig. Kumbaga sir, bago pa may mangyari, prevention na ang gagawin. Oo, dapat i-prevent na natin maano yung damage yan. Nanawagan naman ng agarang aksyon ng mga residente at motorista upang matiyak na hindi magdudulot ng disgrasya ang kondisyon ng Tablante Bridge. For me sir, hindi na. Kasi anytime pwede mag-collapse yung tulay natin. Kailangan ma-actionan kagad yung problemang ito sir para hindi na tayo umabot sa disgrasya or anumang mangyaring masama. Opo, delikado na po yan, lalo na pag sa mga malalaking truck dumadaan. Sana po gawin na po hanggat maaga. Kitang pepa dan letra to kentete na delikado yapin safe baka po ta masira yo kasi kanitang minuna may nasira na may puto na ito nung idegawan ni baka maputo yung pasibayo delikadong ela milipat din sakyan ka rin. JM De Jesus, CLTV News. Sa iba pong balita, nilagay na ang ilang concrete girders sa bridge pier ng Kutkut flyover sa lungsod po yan ng Angeles. Muling isasara naman ang intersection na kinaroroonan ho ng istruktura sa darating na linggo para sa pagpapatuloy ng paglalagay ho ng mga girder. May detalye ho ng balitang yan, si Liana Canilao. Nagsimula na ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa paglalagay ng concrete girder sa ibabaw ng mga bridge pier na nakatayo sa bahagi ng Phil-Am Friendship Highway nitong linggo, August 7.
Ito ay bilang bahagi ng third phase ng pagtatayo ng Kutkut Flyover sa Angeles City. Ayon kay DPWH Pampanga 3rd District Engineer Arlene Beltran, maayos na naipaalam ang pansamantalang pagsasara ng mga bahagi ng kalsada sa pamahalaang lungsod ng Angeles at bayan ng Porac upang payagan ang pagbibigay daan sa paglalagay ng concrete girders. Ipinaalam din nito na muling isasara ang daan sa August 14 para sa pagpapatuloy ng paglalagay ng concrete girders. Sa araw na iyon, wala nang sasakyan ang maaaring dumaan sa pangunahing intersection ng Angeles, Porac, Florida Blanca, Dinulupihan Road at PhilAm Friendship Highway simula alas 5 ng umaga. Sa August 28 naman nakatakdang isara ang bahagi ng PhilAm Friendship Highway patungo sa Clark. Ang pagtatayo ng 4-lane 700-meter Kutkut Flyover ay binubuo ng 6 na yugto at may kabuuang halaga na 600 milyong piso. Ayon sa pamahalaan, mababawasan ng hindi bababa sa 30 minuto ang oras ng biyahe mula sa Barangay Telabastagan, Ciudad San Fernando hanggang Clark Freeport Zone sa oras na makumpleto ang proyekto. Inaasahang makikinabang din dito ang mga motoristang manggagaling sa Angeles City na magtutungo sa Porac at vice versa. Ipinanukala naman ng DPWH ang paglalaan ng kinakailangang pondo sa 2023 budget upang makumpleto ang proyekto. Liana Canilao, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Tarlac State University La Paz Campus, binuksan na. Infectious disease expert, tiniyak na wala raw dapat ipangamba sa muling pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral. At DepEd Region 3, nilinaw na hindi humihingi ng anumang personal na tulong ang kanilang mga opisyal at empleyado. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Pinasinayaan na po ng Tarlac State University ang campus nito na may 2-story building na matatagpuan ho sa bayan ng La Paz, Tarlac, umaga ho ng Lunes, August 8. Ang nasabing campus ay nakatayo malapit sa Municipal Hall ng bayan at mag-aalok ho ng Bachelor of Elementary Education at Bachelor of Public Administration sa paparating po na academic year. Nilagdaan ng TSU at lokal na pamahalaan ng La Paz ang isang Memorandum of Agreement noong nakaraang Marso para sa pagtatayo nga ho ng nasabing campus. Ang TSU La Paz ang ikatlong campus na pinondohan naman po ng lokal na pamahalaan. Ang dalawa ay matatagpuan sa bayan ho ng Capas at sa bayan ng Concepcion. Samantala, kaugnay pa rin ho ng pagbabalik eskwela nitong ating mga learners. Wala raw kung dapat ipangamba ang publiko, ayon ho yan sa isang infectious disease expert. Mas marami na raw kasi ngayon ang bilang ng mga nababakunahan kontra sa COVID-19. Samantala, tiwala ho si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maghahatid ng pagsigla ng ekonomiya ang muling pagbabalik silid-aralan ng mga estudyante. Narito pong detalye ng balitang yan. Nagsimula na sa pagpasok sa mga paaralan ang ilang mga estudyante ng mga private institutions sa bansa.
Sa August 22, nakatakda namang simula ng school year 2022 to 2023 sa mga pampublikong paaralan habang sa Nobyembre target ang full implementation ng face-to-face classes. Pagtitiyak ng infectious disease expert na si Dr. Edsel Saldana, walang dapat ipangamba sa muling pagbubukas ng mga silid-aralan dahil na rin sa pagdami ng bilang ng mga nababakunahan. Ngayon meron na tayong bakuna, meron na tayong treatment, and it's harder to justify yung patuloy na substandard na hindi talaga face-to-face na school kasi may impact talaga to downstream. Mas manageable na ang COVID ngayon. Batay sa datos ng Department of Education Region 3, umabot na sa higit 2.1 million learners ang nakapag-enroll sa buong rehiyon as of August 9. Sa bilang na ito, higit 1.7 milyon ang nakapagpatala sa mga public school habang higit 331,000 naman sa mga pribadong paaralan. Higit 5,000 estudyante na rin ang nakapag-enroll sa mga local at state universities and colleges sa rehiyon. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., makatutulong ang pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral sa muling pagsigla ng ekonomiya. Kapag ito ay naging matagumpay, hindi lang ito balik eskwela, kundi balik negosyo, balik hanap buhay, at balik kaunlaran. Ito ay masasabi ring malaking tulong sa malawakang kilusan natin ng pagbubukas ng ekonomiya. Maraming industriya ang magiging bahagi at makikinabang sa hakbang na ito, kung kaya't dapat nating siguruhin na ang lahat ay handang-handa. Siguradong ako excited na ang ating mga anak, ang ating mga estudyante na makabalik at makita sa personal na naman ang kanilang magkaklase, kanilang... Angelica Cara, CLTV News. Sa kaugnayhong balita, nilinaw naman ng Department of Education, Region 3, na hindi po humihingi ng anumang personal na tulong, pinansyal man o material ang kanilang mga opisyales at empleyado. Sa isang Facebook post na inilabas ho ng DepEd 3, pinapayuhan nila ang publiko na ipagbigay alam sa kanilang tanggapan ng anumang fraudulent activities na nag-uugnay sa kagawaran. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Engineer Rosaler Tolentino mananatili bilang direktor ng DPWH Region 3 matapos makakuha ng reappointment. Pagtataas ng presyo ng mga raw materials, idinadaing ng mga magkakabaong sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. At PNP Chief, pinalasa na ang liderato ng kapulisan. Police Regional Office 3, pamumunuan ho ni Police Brigadier General Cesar Pasiwet, manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Sa iba pang mga balita karehiyon, nakakuha po muli ng reappointment bilang Regional Director ng Department of Public Works and Highways o DPWH Central Luzon si Engineer Roseler Tolentino. Kasama siya sa mga bagong talaga at reappointed official na nanumpaho sa harap ni DPWH Secretary Manuel Bonuan, Miyerkules ho, August 10. Malaking hamon sa liderato ni Director Tolentino ang usapin sa rehabilitasyon ng Manila North Road o yung MacArthur Highway dahil po yan sa mahinang implementasyon ng anti-overloading law. Sa kanya namang termino bilang Regional Director, umusad ho yung ilang big ticket projects ng Administrasyong Duterte. Yun hong tinatawag na Build program, gaya ho ng railway project at major highways. Kabilang ho riyan yung Central Luzon Link Expressway. Sa ibang balita, hindi po ikinatuwa ng mga magkakabaong sa casket capital ng bansa, ang bayan ho ng Santo Tomas, Pampanga, yung panukalang inihain ng isang mababatas sa Kongreso na layong pong i-regulate yung presyuhan ng mga kabaong. Ayon ho sa kanila, unahin muna sanang tutukan ang hindi maawat na pagtaas ng presyo ng mga materyales at iba pang pyesa bago raw sila ang pag-initan. May detalye ho ng balitang yan si Paulo G. Santos. Kilala ang bayan ng Santo Tomas, Pampanga bilang casket capital of the Philippines. Ayon sa lokal na pamahalaan, isa ang casket making industry sa mga negosyong nabuhay sa panahon ng pandemya dahil na rin sa dami ng nasawi dulot ng COVID-19. Sa isang regular na casket making shop, minimum umano ay 30 hanggang nasa 40 kabaong ang naibebenta buwan-buwan ng taong 2020. Nasa higit 100 ang bilang ng mga magkakabaong sa Santo Tomas at isa na rito si Marlon Chavez. At gaya ng iba nating mga karehiyon na naghahanap buhay, ramdam din ni Chavez ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, kabilang na ang mga materyales na kanyang ginagamit sa pagbuo ng kabaong. Halos tumaas yung bilihin. Opo. Mga yero, kunyari itong bronze boss dati, ano lang to, 1.1. Ngayon nasa 1.8 na. Aabot sa 20,000 ang pinakamahal na kabaong ni Chavez na tinaguri ang Sleeping Beauty Coffin Design. Yari ito sa kapis, pinalilibutan ng ilaw at animoy natutulog lamang sa komportableng kama ang sumakabilang buhay kapag ito'y nasa loob na ng kabaong. Dahil mabusisi ang manu-manong paggawa, may katapat din itong mas mataas na labor cost. So, ano yung mga sangkap nitong mahal na kabaong? Bakit nagiging mahal? Unang-una boss, sa unang-una chemical. Tapos yung kapis. Pangatlo boss yung manu-manong pagdikit pa isa-isa. Para sa mga naghahanap na budget-friendly na ataol, pwede raw yung tinatawag na full cap na nagkakahalaga naman ng 5 hanggang 6,000 piso. Mas mataas lang ang presyo nito, depende kung saan ito ihahatid. Dito boss, binebenta dito, kinukuha sa akin 5.5. Tapos pinapasa nila ng yung mga iba nagbabiya dito lang 6.5. Pero alam ko sa ibang dagat mga 8.5, hindi pa dagat, 8.5 to 7.5 ganun. Ilang linggo matapos magbukas ang 19th Congress, inihain ni Cebu 5th District Representative Vicente Franco Frasco ang House Bill number 102 o ang Affordable Casket Act. Oras na maisabatas, kokontrolin daw nito ang mataas na presyuhan ng mga kabaong na nagkakahalaga ng 20,000 hanggang 100,000 pesos. Paliwanag ng mambabatas, ang mataas na presyuhang ito ay siyang nakapanggigipit sa mga naulilang pobreng pamilyang Pilipino na madalas pa umanong ayudahan ng lokal na pamahalaan pagdating sa gastos sa pagpapalibing. Pabor si Chavez na mai-regulate ang presyo ng kabaong sa bansa, pero anya, kung may pananamantala sa presyo ay tiniyak nitong hindi umano sa kanilang hanay dahil kung minsan ay consignment pa ang laban nila sa mga funeral parlor. Pero bago umano sila siyasatin ay bigyan din sana ng pansin ng gobyerno ang pag-regulate sa presyo ng raw materials kabilang na ang gamit na metal sheet at furniture. Paulo G. Santos, CLTV News.
Samantala, 7 araw pa lamang ho matapos mahirang bilang hepe ng Philippine National Police, inumpisahan na pong balasahin ni Police General Rodolfo Azurin Jr. ang pamunuan ng kapulisan. Kasama ho sa mga general na reassign si dating acting PNP Chief Lieutenant General Vicente Danao at Lieutenant General Rodel Sermonia na dati pong Deputy Chief of Administration ng PNP. May bagong hepe na rin ho ang Police Regional Office 3 at sa katauhan ho yan ni Brigadier General Cesar Pasiwen. Narito pong detalye ng balitang yan. Convey my sincerest appreciation to the newly installed 28th Chief of the Philippine National Police, Lieutenant General Rodolfo Santos Azurin Jr., for accepting the challenge to lead the 226,000-strong uniform and non-uniform personnel of the PNP. 7 araw pa lamang pagkatapos mahirang na hepe ng pambansang kapulisan ay inumpisahan na ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin ang pagbalasa sa mahigit 70 matataas na opisyales ng kapulisan sa buong bansa. Pinangalanan ni Azurin bilang Deputy Chief for Operations si Major General Benjamin Santos Jr. Ito ay ang dating katungkulan ni Lieutenant General Vicente Danao na ngayon naman ay magsisilbing direktor ng Area Police Command Western Mindanao. Kasama rin si Lieutenant General Jose Chiquito Malayo sa mga na-reassign. Si Malayo ay magsisilbi bilang Deputy Chief of Administration na dati namang posisyon ni Lieutenant General Rodel Sermonia na nakatalaga namang magsilbi bilang direktor ng Area Police Command Visayas. Nakatalaga namang pumalit kay Malayo si Major General Arthur Bisnar na magiging hepe naman ng PNP Directorial Staff. Si Bisnar ay ang dating hepe ng Directorate for Human Resource and Doctrine Development ng Kapulisan. Sinabi ni Brigadier General Roderick Alba na ang pagbalasa sa pamunuan ng PNP ay layo na magbigay ng oportunidad at career growth. Palalakasin rin daw nito at mabibigyan ng pagkakataon ang mga strategic units ng PNP na magkaroon ng mas bihasa at mga opisyales na may malawak na karanasan. Ito raw ay upang lalong mahasa ang kakayahang administratibo at operasyonal laban sa kriminalidad, pagpapatupad ng batas at pananatili ng peace and order. Dito sa rehiyon, kasama rin sa mga na-reassign si Brigadier General Matthew Bakay na mapupunta naman sa Directorate for Personnel and Records Management. Siya ay pinalitan ni Brigadier General Cesar Pasiwen na dating direktor ng Area Police Command para sa Northern Luzon. Sa talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hinimok niya ang mga miyembro ng kapulisan na ipagpatuloy ang umano'y mataas na antas na integridad ng Philippine National Police. Let us continue to conduct our business with utmost integrity and accountability, and let us not allow even a hint of dishonesty and abuse to enter into that narrative. You are the vanguards of peace. You are, and that you set the example of the kind of leaders that we need to overcome the hindrances of today. Felix Barrios, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dumalo sa 15th Philippine National Health Research System Week sa Clark. Pinakamalaking regional hub sa bansa. Plano pong itayo ng Converge sa Pampanga. Ilang COVID-19 medicine exempted na sa value-added tax. At Luwan Cafe sa Bacolor, Pampanga, patok na food trip destination ng mga kabalen at turista. Manatiling nakatutok at kami magbabalik.
Nagbabalik ho ang CLTV Balitaan. Ito mga kabalen, mga karehiyon, nagsimula na ho yung main conference ng ika-15 Philippine National Health Research System Week sa Clark Freeport Zone sa Pampanga. Ngayon hong Webes, August 11. Dumalo ho rito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang panauhing pandangal. Kabilang rin ho sa naturang okasyon ang ilang mga opisyal ng gobyerno na nakatuon sa mga larangan na gaya ho ng edukasyon, siyensya, pananaliksik at medisina. Kasama ho rito yung Commission on Higher Education o CHED, no? At pinangungunahan ho ng kanilang chairperson na si Prospero de Vera, Dr. Renato Solidum, na pinuno naman ho ng PHIVOX, at ang Department of Health OIC Undersecretary Maria Rosario Vergere. At nandito rin ho yung lead coordinator ng Philippine Council for Health Research na si Dr. Jaime Montoya. Ito po 15th Philippine National Health Research System Week ay pinapangunahan ng Central Luzon Health Research and Development Consortium at ng Department of Science and Technology Region 3. Simula ho noong August 8 hanggang August 12 ang selebrasyon at pagtutuunan ho ng pansin dito yung mga paraan upang magkaroon o upang makabago ng bansa sa tulong ho ng mga research, ano o yung pananaliksik sa usaping kalusugan. Nakaayon ito sa tema ngayong taon na Health Research, Responding to Challenges Towards National Recovery and Resiliency. Present din ho sa naturang aktibidad si Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo na siya naman hong nag-welcome sa mga panauhin sa naturang konferensya. Samantala, inanunsyo ho ng Converge ICT Solutions Incorporated ang planong pagtatayo ng pinakamalaking digital hub at tech city sa buong bansa at matatagpuan daw ito sa lalawigan ng Pampanga. Ayon ho kay Converge co-founder at Chief Executive Dennis Anthony Uy, balak niyang bumuo ng isang ecosystem ng teknolohiya para sa pagpapalawig ng mga ideya ng mga youth entrepreneur at estudyante. Kanya rin pong hinimok yung mga nasa business sector na humanap ng mas magaganda pang layunin upang makatulong raw sa mga kapwa Pilipino. Sa kasalukuyan ho, mayroong 1.8 million customers ang Converge at inaasahang 55% ng mga kabahayan sa buong bansa ang bibigyan nito ng internet connection pagdating ng taong 2023. Sa ibang balita, ito ho, good news mga karihon, hindi na ho papatawan ng value-added tax o yung VAT ang ilang brand ho ng gamot kontra COVID-19. Sa ilalim ho yan ng Circular Memorandum, Circular number 119-2022 na inilabas ho ng Bureau of Internal Revenue. Kabilang na ho sa mga VAT-exempted drugs, ito mahirap banggitin Nirmatrelvir, Ritonavir, na isa pong uri ng field-coated tablet. Matatandang nauna nang na-exempt sa VAT ang mga gamot sa high blood, cancer, mental illness at tuberculosis. Alinsunod na rin ho yan sa Corporate Recovery and Tax Incentive for Enterprises o yung tinatawag ho na CREATE Act. Isa sa mga paboritong gawin ho ng marami sa ating mga kabalen at karehiyon tuwing tag-ulan ay ang mag-food trip. Siyempre, sino ba naman ho yung tatanggi sa mainit na kape o tsokolate na samahan mo pa ng samot-saring merienda at pika-pika. Sa bayan ho ng Bacolor, Pampanga, paboritong destinasyon ng ating mga kabalen, maging ng mga dayuhang turista, yung isang hidden gem sa loob po ng farm resort. Para malaman kung saan ito, samahan ho natin, hindi nagsama naman, sina Kuyang Paulo G. Santos at ating Jenna Lubang Parungaw sa kanila hong trip treat at gimmick. Tuwing maulan ng panahon, wala nang masasarap pa sa warm and comfort na hatid ng mga paborito nating inumin gaya ng kape at tsokolate de Batirol. Maaamoy mo pa lang ang mga ito ay tiyak na matatakam ka na. Paano pa kaya oras na dumampi sa ating labi at maghatid ng init sa ating mga sikmura? Pero alam namin na hindi lamang ang tamang timpla ng mainit na kape at tsokolate de Batirol ang hanap ninyo ngayong tag-ulan.
kundi pati na ang nakaka-relax na tambayan. Ang magandang kapaligiran ay tiyak na babagay sa inyong forma para makapag-selfie. Ika nga, Instagrammable. Para ma-achieve lahat ng yan, pwedeng bisitahin ang Nuwan Cafe sa loob ng Nuwan Farm and Resort sa Barangay San Vicente, Bacolor, Pampanga. Kinikater po namin yung ating mga kababayan from morning till evening po. So open po kami from 7:30 a.m. with our breakfast po. Then may mga lunch po kami at dinner na rin po at snacks. Nasa loob ng family-inspired resort ang Nuwan Cafe kung tamang trip at gaming ang hanap mo. O di naman kaya ay bed and breakfast ang peg, tiyak na mag-e-enjoy ka rito. Higit raw kasi sa makakain na Filipino recipes, Italian at sweet delicacies sa cafe, ibinida rin ng Nuwan Cafe ang hospitality ng mga Kapampangan. Well, alam naman po natin na yung kape ay talagang pare-pareho lang ang lasa. Ang kaibahan lang po dito sa Nuwan Cafe is yung extra service namin. Extra service means hindi po yung sa mga nagmamasahe, pero yun pong hospitality na pinapakita ng mga staff namin. Okay. Yun pong smile, pagpasok nyo pa lang sa aming pintuan at paglabas po ninyo, aasahan nyo po yung hospitable approach ng mga staff namin. Bida pa ni Kuyang Charles Bondok, hindi lang sa mga solo trip akma itong kanilang lugar. Kahit bitbit mo pa raw ang buong barangay, may malaking espasyo sila para sa inyo. And then may private room din po kami kung may mga conference kayo or meetings. So lahat po kinikater ni Nuwan Cafe. Pagkatapos ng masarap na kape, masarap na cake? Ano ang masarap gawin ngayon kasamang Pao? Pinagpawisan ako sa mainit na kape. Mag-swimming naman tayo dito sa Nuwan Farm. Farm kasi ito eh, partner. Yes. Kaya naman asahan ninyo mga kabale na marami pa kayo kaming ihahatid sa inyo. Ako si John Lumbang Parungaw. Ako naman si Paolo G para sa Trip, Treat at Gimmick! Ayan, next time sana ho kami naman ni JM De Jesus, yung isama ninyo, Kuyang Paolo at Ate Jenna. Sa puntong ito, alamin naman ho natin yung magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon o habagat pa rin po nakaka-apekto dito po sa may western section ng Central Luzon. Kaya po ang Bataan, Zambales at Kalayaan Islands ay maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng southwest monsoon o habagat. Samantala po ang Metro Manila po at ang nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay medyo naapektuhan pa rin po ng habagat, kaya magiging bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron pong inaasahan mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, especially po sa bandang hapon o gabi, at ito po naman ay dulot ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte po ng Luzon, sa Visayas at Mindanao naman po ay localized thunderstorm po nagpapaulan sa kanila. So pinag-iingat pa rin po ang lahat, magdala pa rin po o magbaon ng gamit panangga sa ulan. At yan po ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagan ng detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook sa TV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 at sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais ninyong balikan yung mga paborito nyong programa ng CLTV at iba pang mga balita dito sa ating rehiyon, bisitahin po yung ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman magtungo sa ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood mo na yung mga program ng CLTV via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito naman po sa Central Luzon. Kasama na rin po siyempre yung Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon, ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.